Okay, so pag-uusapan natin ngayon is paano ba i-implement yung subnetting sa network. Okay? So in this example, so meron tayong network dito. Assuming that this network, meron na tayong 16 hosts. So kasama na dito yung sa PC, sa router, at saka sa switches. May 16 hosts. Dito naman is 20 hosts. Si PC, si router, dito na part, at saka si switch. And then yung the last network is yung connection between router to router, that is another network. Okay. So, excuse me. So ito yung binigay na network address. Okay. Isa-subnet mo daw siya into these networks. Okay, so meron tayong tatlong subnet or tatlong networks. Which is subnet 1, subnet 2, and subnet 3. So therefore, open tayo ng Excel. Okay, so we have 192.168.10.0. Yung subnet mask niya is ito yung network address. Ang binigay na subnet mask is /24. /24. Okay. I-text ko lang. Ano ba yan? /24 or equivalent siya sa 255 255.255.255.0. So yun yung equivalent ng /24. So network address given /24 is equivalent to this. So ang gagawin mo daw is you're going now to create 3 subnets. Okay, 3 subnets. So therefore, so yung gagawin natin is magbabaro tayo ng bits. So we have for subnet, we have 4 networks. Okay, required subnet. Subnet is 4. Therefore, borrow natin if bits to be borrowed, and then bits to be borrowed, borrow bits na lang. Borrow bits. Kung 1, 2 bits, 3 bits, 4 bits. Kung 1 bit yung ibaborrow natin, okay? So, ang magagawa niya is number of subnets. Number of subnets. So, kung 1 bit yung ibaborrow mo, excuse me. Sipan ko. Sarap. Sorry. Okay. So, yung 1 bit na ibaborrow, ang magagawa niya lang is ilan? Okay, dalawang subnet. So 2 raised to the power of, so the formula is 2 raised to the power of n. Saan ba dito yung ano? N. Okay. Where n is equals to number of bits. So kung ang n mo is 1, okay, n natin dito. Yan. Kung n mo is 1, that will be, the number of subnets output is 2. Kung ang n mo is 2, that is 4. Kung number of subnets mo is 3, that will be 8. Pag 4 naman, the number of subnets is 16. Okay, that's also part. So the requirement is 4 subnets. Bakit 4 subnets? Kasi sa tatlo lang yan. 1, 2, 3. So, ang rule dito is magbaborrow ka ng bits na equal or more than. Pag more than, yung pinakamalapit na more than. Yung pinakamalapit na more than dito is
2 bits kasi mag-output siya ng 4 subnets. Hindi pwede yung 3 kasi sobra na masyado. 8 na siya. Okay, so 2 bits yung babar natin. So 2 bits. Okay. So 2 bits yung babar natin. Ayan, 2 bits. So balik tayo ngayon dito. So alam na natin yung number of bits na maborrow. So i-convert natin to into ipa-partition natin siya, partition natin siya. Okay. So partition natin siya 192.168.10.0. Aalamin natin saan yung subnet, network portion, subnet at saka yung host portion. So ano muna tayo? Let's identify first the network portion and the host portion. So given the subnet mask of /24, so therefore ito is the yung naka-red, yung network portion, yung 0 is the host portion. So yung concept ng subnet, magbaborrow tayo ng number of bits sa host para gawing subnet. Okay. So next is identify na natin yung saan yung subnet at saka yung yung network at saka yung host. Okay? Network. Yung isa naman is host. Host portion. Okay? Yung naka-red, that is the network portion. Yung naka-black is the host portion. So network portion, host portion. Next is convert now 0, the host portion, to binary. So that is network binary. So this is 8 kabuok. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay, excuse me. Saan ba yan? Hirapan ako? May allergic rhinitis morning. Okay. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. So 8 na yan siya. So 8, 2, 4, 6, 8. So ngayon, magbabayar daw tayo ng 2 bits para magkaroon tayo ng 4 subnets para sa 3 networks na to. 3 subnetworks na to. So therefore, 2 bits. So since ang pangutana is subnet, ang required is number of subnets. Ito, subnets needed. So therefore, 2. Ito magiging yung ano dito. Yung makita. Ayan. So yung blue ngayon, yan yung magiging subnet. Okay. Yung blue ngayon is yung magiging subnet. Ilang bits ba yan? 2 bits. From left to right, kasi ang required is the number of subnets. Ayan. The number of subnets. So ngayon, ang naiwan na lang is 2, 4, 6. Ayan, 6 bits para sa host portion. Okay. Yung naiwan na lang is 6 bits para sa host portion. Ayan. So we have your network, subnet, host. Okay, yung parts na. So let's try now to have the binary sequence for the subnet. Always have the binary sequence sa subnet portion. So binary sequence tayo. Binary sequence. Para malaman natin yung values ng subnets. Okay? To identify subnet values. Okay, so dalawa. Okay. So dalawa yan siya. So ang una is 0, next is 1, next is 1, 0, next is 1, 1. So ito ngayon yung subnet natin. So subnet number 1. Subnet natin number 1, number 2, number 3, number 4. So we have 4 subnets.
Ano yung magiging values niya? Aalamin pa natin yan. Okay. So, values ngayon, ano ko na lang dito? Dito na lang. Okay. Ano yung magiging values ng subnet na to? So, bring down ko na lang yung network portion. Okay, network portion is ito. So, bring down ko na lang siya. Ayan. Ayan. Okay. So, nakopy ko na siya. Ngayon, anong magiging value ng first subnet? So, of course, 0 to siya. Okay, this will be that 0. Ayan. Next, anong magiging value ni 1? Ang magiging value ni 1 is 64. So, 10.64. Add mo na lang siya sa network portion. Sir, paano naging 64 yan? Paano ba yan kinukuha? Ganon, ganyan. Okay. Balikan natin yung positional values. Okay? So, meron tayong 128, 64, 32, 16, 8, 4, 2, and 1. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 to siya. Sa octet mo, di ba 8 bits yung octet? Ayan. Ayan. 8 bits. Kung ano siya natungod, una iyang value. For this example, so 0, 6. So, ito na yung 6, 0 sa host portion. Kulang. Ito na yung sa host portion mo. Ayan. Hindi. Para hindi Ito na yung host portion mo. Ayan. Ito na yung host portion mo. Ito na ngayon yung dalawang bits mo. Okay. Kasi subnet subnet yung required. So, dito ka nag-0. Ayan. So, 0, 1, 1, 0. Mali. 1, 0, 1, 1. Yung last value niya is 1, 1 talaga. 1, 1 lahat. Pag i-1 mo lahat yan yung last value. Okay, so sa 2 bits, yung last value ng 2 bits is 1 lahat. Okay, yung 4 bits naman, last value niya, i-1 mo siya lahat. Ayan, i-1 mo siya dito. Kung 4 bits. Ayan. Dito ko lang. So ito na yung binary sequence niya. So 0, ayan. This is 64. So next will be 128. So that 128. Ayan. Next is excuse me. Sorry. Sorry guys. Sana yan. Okay. Next is dalawang 1. So dalawang 1, i-add mo siya. 64 plus 128. So that is now anong value? Ilan ba yan? Ay nako. 128 plus 64. And 192. Okay. So 192. So 192 ngayon, yung magiging value ng dalawang 1 na to. Okay. So nalaman na natin yung subnets. Ito yung first subnet, second subnet, third subnet, fourth subnet. So ngayon naman, may subnet na tayo. Let's try now to identify yung host range niya. Kasi ito yung subnet mo. Ano ngayon yung host range? Yung host range, yan yung ayan yung ayan yung IP address na pwede mong gamitin na i-assign sa computer, sa switch, sa router. Okay. Tapos syempre, meron yung broadcast address. Broadcast address naman will be used naman for the network. Okay, for broadcast addressing if there are errors or something. Ayan. So, ayan, host range na tayo. Lagyan ko lang ng equal. Okay. Okay.
Okay. So, pag maglalagay tayo ng host range, much better kung kunin muna natin yung broadcast address. Ako, yung ginagawa ko. So, ano yung broadcast nito? Alam niyo na. Okay, very good. The broadcast of this is the value before the next subnet. The next subnet is 64. Okay. So, therefore, ang broadcast niya is 63. Kasi yan yung value before mag 64. So, yung host range ngayon will be, after the subnet, that will be 1 up to high. Before the broadcast, that is 62. Yan. So, kumpletohin natin. Okay, magsagot din kayo dyan. Lagi ko na lang lahat. So, this will be, ito muna tayo. This will be 127. So, ito siya. So, this will be that 65 to 126. Ito naman siya is, record ba to? Okay, na-record naman. Okay, ito naman is, hindi nakita. Okay. Identify muna natin. Okay. Okay, 193. So, this is 191. So, ito will be 129. 190. Tama? Okay, next. Ito, sir. Ano kung malalaman yung broadcast nito? Last na siya. Wala namang next. Oh. Again, the value of the octet is from 0 to 255. So, 0 to 255. So, what is the value after 192? Since last na siya. So, the value will be 255. And that will be your broadcast na. Okay. So, therefore, yung broadcast nito, si last value na siya, so 255 na siya. Okay, kasi last value na siya. So, last value is 255, yan na yung ilagay mo sa kanya. So, dito naman is, always last value will be 255. For class full subnetting. Later, meron tayong mga subnets na hindi 255. Okay, so, next is ito. So, this will be 193 up to, anong value nito? 255, so that is 254. Ayan. So, ito na yung subnets mo. Subnet number 1, 2, 3, 4. Ayan. So, 4 subnets. Ito yung subnet mo. Ito yung host range niya. Ito naman yung broadcast niya. So, ito hindi pwedeng gamitin. Ito hindi pwedeng gamitin. Ibig sabihin, dito ka lang kukuha ng IP na ilalagay mo ngayon sa routers, sa switches, sa computers. Okay, so balik tayo ngayon dito. Again, review ko. Ito yung binigay na IP. So, kailangan natin ng 3 networks, 3 networks. So, number of bits na maborrow. So, kung 1 bit, 2 lang yung subnet. Kung 2 naman, magiging 4. Kung 3, that will be 8. Kung 4, 16. So, yung pinakamalapit na sobra or equal. So, yung pinakamalapit na sobra is 2 bits kasi 4 bits yung magiging output niya. So, therefore, maborrow tayo ng 2 bits. So, i-convert natin yung network natin na binigay into portions. So, we have the network, the host portion. Okay. So, yung host portion, ito siya, i-convert mo ito into binary, 8 binary or 16 or 24, depende sa host portion na naiwan. Okay. So, binary sequence to identify the values. Ito yung binary sequence niya, 0, 1, 0, 1, 0, 1. Ano yung values niya? So, balikan mo yung table. Okay. Positional values. So, pag dito siya na position, that is now 0. Ito naman is 64. Ito is 128. Ito naman is 128 plus 64 is 192. So, meron ka ng subnets. Pag nakuha mo na yan,
host range naman, at saka broadcast. Okay, again, yung value niya is 20 hanggang 255 lang. Walang IP na 256. Okay, mag-error ka. Mag-error ka out of range. Okay, so balikan natin to. So, na-define natin. So, eto ngayon, eto gagawin natin subnet 1. Subnet 1 is 192.168.10.0. That is with the first subnet. Okay, eto namang second subnet natin is, ay naku, kala ko Photoshop to. Subnet is 192.168. Ano yung next? Subnet 64. So, eto ngayon is 10.64. Okay. Next is subnet is 192.168.10. Anong next? 128. Pwede naman ito yung gamitin mo. Depende na sa'yo. Okay. So, ito naman is, ano yun? 128. Okay. Ayan. So, may mga subnets ka na. Okay. So, ngayon, identify ko ngayon yung subnet mask. Oh, nakalimutan ko nga pala yung subnet mask. Since nag-subnet ka, mayroon ka ng bagong subnet mask. Ano yung magiging subnet mask mo? So, the subnet mask, ito ko nalang ilalagay. The new subnet mask will be, so yung daan, okay, 255. Okay, ano ko muna lang muna. Yung binary na lang muna. Yung, di ba 24 yon? 24. Plus 24. Plus, yan yung bits na na-borrow mo, 2. So, plus 2, that will be, your new subnet mask will be /26. So, /26 na yung new subnet mask ko. Okay. /26 na siya. Kasi nga, the subnet mask identify saan yung network portion, saan yung host portion. Pag series of ones, that is now the network portion. Pag series of 0, that is now the host portion. So in decimal, convert mo siya. So that is now yung 24, copy mo lang. 55, 255, that. Ano yung 2? 24 ito. Ano yung 2? Madali lang yung 2. Yung last value ng subnet mo. Ano yung last value ng subnet mo? 192. Okay. Ayan, 164 yan. Ito. This 192. That is now 192. Yan yung ano mo. Ito yung new subnet mask mo. Okay, nakuha nyo? Very good. So this now, the new subnet mask will be 255, 192. Ayan. Same sa iba. Okay, or /26. Same na to sa iba. Slash ko na lang. /26. Ayan. So mag-a-assign tayo ngayon ng IP. So dito, assign natin sa router na to. Copy ko na lang to. Ayan. So router na to, ilalagay ko si, gusto ko si 10.1. Ayan. Dito sa switch, si 10.2. Computer na to, gusto ko yung pinakalas na IP. Ano yung pinakalas na IP? .62. So, 62 yung ilalagay ko dito. Wow, sana, klaro na. Ay, nako. Dahil 62 pala. Ayan. O, yan yung mga IP address niya. Sa kabila naman, ito na part dito kasi ito siya. Ayan. Switch to. Dito na connection. Sa villa na to. Ito siya. Dito naman ang part na to, ang gagamitin ko is 192.168.10.
64 yan siya. So, next value will be 65. Kasi yun yung whole portion. Okay. Sa kabila naman, siyempre, kailangan sa kabila. 192.168.10.66. Ayan. Ayan. Dito na part naman, dito na part naman is, anong network to? /128. So, yung gagamitan ko dito, gusto kong gamitin si 192.168.1.129. Kasi commonly, yung router, nakaunang IP sa network mo. Okay. Next will be, ito sa switch mo is 192.168.10. Ano ba yung next naman? No? Next will be, escape ko palagi. Okay, yung PC mo, okay, 192.168.10. Ano ba yun? So, yung pinaka-last. Pinaka-last nito is 190. Okay. So, 190. Ayan. What 190? Okay. So, ayan na. May IP na tayo. Okay. So, kukonfigure natin siya. Same. Okay. So, start tayo dito. So, desktop, IP, static, this is will be .62. Subnet mask niya will be /192. Ayan na siya. Kasi yun yung subnet mask mo. Okay. Gateway, saan siya connected? Dito siya connected na router. So, this will be 192.168.10.1. Only, the same talaga, I know. Oh, okay nga. The same talaga kayo ng network ng the gateway at saka ng IP mo. Hindi pwedeng ibang network yung ilalagay mo dito. O ibang IP ng router. Hindi pwedeng ilagay mo dito si 10.65. Okay, kasi ibang network yan siya. So, dapat same network kayo. Kasi yun yung magiging gateway mo or tulay mo papunta sa kabilang network. Okay, very good. Okay, close ko na to. Sa kabila naman, okay. So, this will be 19. 19 ba yan? Bakit? Hindi yan 19. Dali. Ano ba yan? 190. Ay, IP address is invalid. Is invalid, So, this will be 190. Ayan. So, balikan natin yung this will be 190. Subnet mask niya is ano yan? Ano yung subnet mask? /26 or 192. Ayan. Gateway niya, so yung gateway niya is dapat si 192.168.10. Saan ba siya na router? 129. So, 129. Okay? Saan natin lagay yung ising na si ano? Example, si 1. Excuse me. Nag-error to ano sa real network. Ay, hindi nag-prompt. Excuse me. Okay. Aha. Okay, check ko lang ulit kasi mali yung sa gateway dito. Yung gateway dapat dito is si saan siya na network connected? So, sa 129. Ayan. 129. Ano? Okay. So, next naman is router. Configure natin kasi ano to? Anong tawag yan? Ayan, sorry guys. Ano ang ano to? Interface to. Show ko lang. Wait lang. Oh, ayan. Medyo magulo na. Okay, show ko lang yung ano. So this is a big gigabit. Ba yan? 0.
Okay. Interface G0/0. IP add. Anong IP add nun? 192.168.10.1. 255.255.192. So, dapat, naiba na rin yung IP mo dito. Okay, no shot. Okay, exit. Okay, so nag-green na siya. So sa kabila naman, sa serial naman, sa gigabit pa din. This is gigabit ser 1. So interface, gigabit, /1, IP add, 192.168. Anong network dito? This is that 65. Okay. I-move ko lang. Ayan, para makita. Okay, so this is now 192.168.10. Tama ba yung kanina? 10, okay. 65. Subnet mask is 255.255.192. Ayan. No shot. Excuse me. It. Sa kabila. Sorry. Okay. Okay, so ganitong nangyari, yun yung key na binigay ko sa inyo na para para ma-stop siya. Okay, yung keyboard shortcut. Okay, so Control Shift 6. Okay. Para ma-stop yung ma-end yung ganitong command. Okay. Matagal mag-load. So balikan natin 'yon. Saan na ba ako? Okay. Interface. FT. Interface. Unahan natin to. Okay. So gigabit 0/0. Ayan. Gigabit 0/0. IP add. IP niya. 192.168.10.66.255.255.255.192. Ano that? Ay, baliktad. Bakit iba yung nag-ilaw? Na 66 ng chat. Exit. Check ko lang. Ay, 0 yung sa kabila. 1 pala to. Okay. 1 pala siya. Sorry. Ayan. 1 pala to. So, ang gagawin natin, balik tayo ngayon dito, doon. Dito, doon. Interface G0/0. Ay, tama ba? 66? Hindi, dapat 130. 130. Ito. 129. Okay, ayan. Sorry. So, dapat, so balikan ko yung ito kasi namali ako. So, no IP add. Ano yun? 192.168.10.66. 255.255.192. Pinamali ako eh. IP add 192.168.10. Hindi. Exit lang ako dito. Exit. Punta ako ngayon sa interface G0/1 kasi ito yung dito na side. Okay. IP add 192.168.10.66.255.255.192. Ayan, no shot. Sorry. Ayan, nag-green na siya. So dito nga side, balikan ko to. Exit ko muna. So interface G0
Hindi, na-add ko na ba ito? No IP add ako. Okay. So, nag-no IP add na ako kanina dito. So, G0/0. So, IP add 192.168.129.255.255.192. IP add G0. Okay. No shot. Exit. Okay, try to ping now. I-ping ko yung ano ko. Ping ko yung router ko. Dito ako na part, PC1. Ping ko siya. Ping 192.168.10.129. So, nag-reply. Now, ping ko naman yung kabila, si 10.65, kabilang router. 66 muna. 66. So, nag-reply kasi same router lang naman sila. C60. Next will be ping ko si 65. Okay, time out. So, hindi ako makakonect. So, ibig sabihin now, yung problem is dito nag-reside, dito nag-exist. So, nakaka-ping ako from PC1 to dito. Pero I cannot ping to kabila. So, therefore, kahit na mag-ping ako sa kabilang PC, hindi talaga siya ma-reach. Ito. Unreachable. Okay. Yung fix ko muna, mag-ano muna tayo dito? Anong gagawin? Magano tayo? IP routing muna tayo. So, IP routing muna tayo. So, gagamit tayo ng router with. Okay. So, router with tayo. Saan ba ito? Router 1. Ito router 1. So, version 2. Gagamit tayo ng version 2. Tapos, no auto summary. Ayan. Lab na lang. Tapos, network. Ano yung mga network meron ka? So, meron tayong network dito na 192.168.10. So, subnetwork, this is 28. 128, sorry. Ayan. Next will be add tayo ng sa kabilang network. Ano ba yung kabilang network? Meron siya na router na to. So, 64. So, network. So, 64. Ayan. So, exit tayo. Ito na naman tayo sa kabilang router. Mag-router rip tayo dito. Router rip. Version 2. Auto summary. Okay. Tab na lang. Tapos, IP natin. So, network. Ano yung network niya dito na side? So, ito siya. 192.168.10.0. Sa kabilang side, anong network niya? So, network 10. Anong network to? This is network 64. Ayan. 64 pala. Okay, exit. Now, let's try now to ping. Okay, balikan natin ito. Ipiping muna natin yung router na to. Hindi namang iping para ma-identify mo saan yung may problema. Okay, 192.168.10.65. Ayan, nag-reply na siya. So, okay na yung connection niya from PC1 hanggang dito. Next naman is PC1 hanggang dito. Kung kaabot. That is now 62. Ayan. So, unang ping, timeout pa siya kasi nahanap pa niya yung root. So, ayan. Successful na siya. Sa 4 packets, isa lang yung nag-miss. So, reply, successful, bytes, ganun. So, successful yung
ko-connect sa kanya. So, pwede na silang makapag-ping, makapag-share ng data. So, yan lang yung sa subnetting. Okay. So, eto, wala na to. Ito kasi yung main network mo, pero hindi na siya ngayon. I-move na natin siya. So, ito na yung network natin. Okay? Ayan. So, ito na yung subnet 1, subnet 2, subnet 3. Ito yung IP niya. Kung meron kang mga additional computers, so pwedeng dapat yung ano niya, yung IP niya, andito lang sa host range na to. So yung first host niya will be 10.1. Ano yung next? 10.2, 10.3, 10.4, hanggang 10.62. So kung bibilangin mo yan, ilang host kaya yan? That is now 62 number of hosts, 62 hosts per subnet. 62 hosts per subnet. Kung bibilangin mo yan, at 1 hanggang 62, dot 65 hanggang dot 128. So kung bibilangin mo, 62 subnets din siya. Okay. So 62 subnets. I mean 62 hosts per subnet. So yung formula pala to identify the number of hosts, kasi may formula tayo eh. Formula to identify number of hosts. Ay, bibilangin po eh. 1 hanggang 162. What if marami na taas yung value? So mas maganda is bilangin mo na lang 2 raised to the power of n minus 2. Yan yung formula ng number of hosts. Okay. So 2 raised to the power of. So ilan yung n dito na value? So ilan yung n na value dito? Ilan yung naiwan? Okay. Ang naiwan is 1, 2, 3, 4, 5, 6. So naiwan for the host is 6. So 6. That is, ano ba yun? 2 to the power of 6. It is 64. Minus 2 pa, that will be 62. So that's why 62 yung number of hosts per subnet mo. So meaning, pwede kang maglagay ng 62 devices kasama si router, si switches, si computer sa subnet na to. Okay. So assuming dito, sa network na to, meron na siyang 16 hosts. So kasya yung 64. Ito dalawa lang. So yung 62 pala, I mean. Ito dalawa lang. So sa 62, dalawa lang, may sobra ka pang 60. Ito naman 20, may sobra ka pang ilan ba? 20. So 62, may sobra ka pang 42. Okay. So ganun lang pag-assign ng IP address na subnet sa network mo. Okay. So, question. Pag may question kayo, i-chat nyo lang ako, i-PM nyo lang ako, or i-comment nyo lang sa post na to. Okay? Okay, good.